guys, may bagong mukbang na naman tayo dito sa farm. Oh, kasama ang aking mga kapatid. At saka asawa ng ate ko, andito pa. Oh, tingnan mo. Oh my God! Ang gagawin na ko ngayon ay kumain tayo dito. Oh my God! Wow! Siyempre, kumuha tayo ng kutsara. Gago! Kutsara. Udah, rep eh. Pagulat ba? Okay, simulan na natin. Sana all. Ito na, oh. Ito na. Oh. Oh. Tingnan mo. Ito para sa Siyempre, may isda. Di mawawala yung isda kasi itong paborito ko. Sana all! Oh, ito na, oh. Sinamos. Ginamos. Meron pa ginamos. Ginamos. Dalagang bukid. Nagturta nga puso. Tulpang puso, inintay pa. Hindi pa naluto. Ada, imigrasyon di. Gawin mo di. Oh, itong mga kasamaan ko, yung kapatid. Diyan. At ito pa yung Oh, Yan ang angkor. ito pa yung kasama dito sa farm. Joke lang, joke. Ito na guys, ito na. Oh. Ugaw ko na. Puso na po. Kain tayo guys, kain tayo. Kain tayo, kain. Sarap na, sarap. Kamu lagi dah apa masa ni kan? Bata. Sarap. Puso. Kain. Kaya nagtanaw mo. Siyempre, naluto na yung puso natin. Sana all! Ito na, oh. Tingnan nyo. Sarap. At yun lang guys, salamat sa panonood nyo. Paki-follow at share naman. Paano masabi?